Good morning! Magandang umaga guys! Happy weekend! 5 a.m. na kami nakauwi guys. Kagabi nakakahiya guys. Doon sila natulog sa sa sala. Inurong nila yung mess yung center table. Tapos naglatag sila ng kutsyon doon. Kasi sabi ko kagabi, saglit lang kami sa birthday nung kumpare niya. Kaso napasarap yung kwentuhan. Ayun, alas 5 na kami nakauwi guys. Alas 5 nandito na kami. Kasi sobrang traffic pa uwi. Alas 3 kami umalis ng Alabang. Tumating kami, alam niyo, alas 5 ng madaling araw, diba? 2 hours kami sa kalsada guys. Mas matagal yung pauwi namin kaysa yung papunta namin. Papunta namin 1 hour lang kami sa traffic. Diyos ko, yung pauwi, mga container van ba naman yung kasabay namin. Tapos ang dami pang nagbanggaan. Nakakaloka. Buti na lang si Froggy din yung nag-drive. Kasi sabi ko, niloloko lang pala ako kagabi. Akala ko lasing na talaga siya, di na kaya. Sabi ko, oh my gosh, paano kami uwi na ito? Kasi ako hindi ako uminom eh. Siya pinagpikyan ko kasi birthday nga ng pagpata. Diyos ko, puro container van. Ang daming lalo na yung malalaking, yung nagkakarga ng mga ng mga kotse, ng mga sasakyan din na malaking truck na mahaba. Diyos ko, hinihigop lang yung mga maliliit na maliliit na sasakyan eh. Kaloka. Pati ng container van to container van, nagbabanggaan kagabi kasi maulan. So talaga lahat nagmamadali yata umuwi. Yung ganun lang, sige, singit. Ngayon, lalo kami napatagal kasi ang daming banggaan. Siguro 4 yun. Nakakaloka, diba? Anyway, ayun nga, 5 a.m. na kami nakauwi. Tapos di na rin ako nakapag-vlog doon. Nanonood yata sila ng vlog ko, pero nahihiya ako mag-vlog sa harap nila. Alam mo yun. Yun, may mga bagong kaibigan na kakakwentuhan. Saya. Parang refreshing sa buhay ko. Kasi puro work, bahay, vlog, yun lang. Tapos saya nakakamit ng mga bagong friends, and nakasama mo ulit yung mga dati mga kaibigan. So ayun lang guys, magandang umaga ulit. Ano bang agenda natin today? Grabe yung dad, hilik pa. Pupunta kami ng store, drop yung mga kinuwang mga stocks kahapon. Hindi na nga namin pala inaantala sa store kasi sobrang maulan din, di ba? Maghapon talaga maulan kahapon. So ayun, pagdating namin from QC, and from Marikina yung last stop namin nagluto na ako nung Bicol Express. So ayun lang, report lang ako guys. Wala akong vlog ng ilang araw na ilang araw na ba. So ayun, pa-happy ako lang lang guys yung vlog ko. Pero ayun, edit na tayo habang sasagot ng mga inquiries. Breakfast tayo guys. Coffee pala. Coffee muna tayo. Ayan. Mula ng umaga sa inyo. Ingat kayo. At may bagyo tayo ngayon. Ayan. Habang nag-i-edit ng vlog. Ayan. Ito pala binigay sa akin kahapon yan. Ni Pia. Yung asawa ng ninong ni Chris. Pili candy. Ba't yan siya nakabalot sa dahon. Mamaya tingnan ko guys, pero yun, pili candy pang himagas. Naman, basta pili Bicol yan guys. Dito muna tayo. Oops, check muna siya patong habang nag-i-edit tayo. Nubos mo talaga yung mangat-ngat kasi talaga siya. Ay, di pa naman. Ko naman kay. Kala ko maubos na talaga eh. Ba't andyan ka, iho? Ikaw naman, Inday. Magtinda ka na nang makarami ka. Yan, may tinda-tinda. Si Vicky. Halika dito, Vicky. Pakita mo sa guys. Dali, halika dito. Yung mga tinda mo.
Natawa ako dito kagabi, yung pagdating namin, yung paglipat niyo sa kwarto niyo. Tulak-tulak niya pa talaga yan. Katabi mo yan pagtulog? Ang aga nga nagising yun eh. Aga pang nagising. Wala. Naunaan si mama nagising. O sana nagluto ka na ng almusal natin eh, no? Pag maga ka nagigising. Na? Pero ako na una nagising kay Bigay. Okay, ba't di ka rin nagluto ng almusal? Puro kayo laro. Magluto, di ba? Di ba? Hey, bakit, Ako Groot? talaga na una kay Bigay. Oy, bakit, Groot? Tinayan. Sila tita Sin nag-aayos na eh. Nandun na sa kwarto. Lumipat lang yon kasi alas 5 na kami dumating. 5:05. Oo. Ayun. Tingnan natin. Gising ako hanggang ano eh. Hindi lang kasi poknat ng mga ngat-ngat niya kasi puro tsinelas ang inangat-ngat ko. Ilang tsinelas na sinira mo, ha? Loko ka, ha? Ay, bakit? Ay, nagsiselos. Ay, bakit? Oh, wait lang, lalapit ako. Ay, naku naman talaga. Ay, naku, lumakap pa to, naku, ay, hindi na labang grutin. Ay, hindi na labang grutin. Ay, hindi na labang grutin. Ay, naku po, ay, lagot. Yan. Tingin ang ano mo, tindahan mo. Ang ingay ni Groot. Palagi ba sagsibigay pag kinakalaban ko? Lalaro kayo. Ano, biglang Si Poko na to. Uy, dali nga. Ayan natin to. Grabe naman ito. Ay, Diyos ko naman, sus! Uy, grabe. Grabe. Sumodo ka muna kay Daddy. Tara, doon ka muna kay Daddy sa kwarto para... Ah, wait lang. Wait lang! Aray ko, hindi dyan ang laruan. Hindi ka, ito ka. Ay, hindi tayo lalabas, umuulan, Groot. Mami! Hali ka na. Ay, lagot ka, Chris, galit sa'yo. Aray ko, ouch! Hali ka na, dali. Hali ka na, hindi tayo lalabas. Hindi tayo lalabas. Ano ka ba? Hawain mo si Chris. Hawain niya. Wala, si Maggie na. Hali ka na, dala sa kwarto, hali ka na. Silos. Silos yan. Sa kwarto na lang tayo. Dali, tara. Doon na lang. Let's go. Hindi nga tayo lalabas. Mamaya. Mamaya pagising ni Daddy. Nag-uuran. Hindi ka na. Let's go. Let's go. Come. Doon tayo sa kwarto na muna. Come on na. Dali na. Para doon ka lang. Dali. Kalagan kita doon. Let's go. Anak ko si Maggie. Let's go na. Dali na. Ayaw niya talaga gusto niya lumabas, oh. Hey! Rutin! Nag-iingay na si Groot, guys. Ayun. Nasa baba na si Froggy. Nauna na doon. Pinakit ko lang. Bakit basa? Ano mo moist? Basa. Ano naman natapon sa aircon siguro. Ayun. Pinakit ko si Maggie at nandun na kay Daddy. Diyos ko talaga to si Maggie, oh. Sunod ng sunod. Kaloka. Bako na itong lotion na to, guys. Bus na yung ano ko eh. Ay, naku, ayan tayo eh. Tumba. Ay, ayun. Bus na, di pa naman ubos. Itong winter apple na ano, winter candy apple na galing Bath and Body Works. Gusto ko din yan kasi sobrang lambot sa ano, sa balat. Kaso ito yung ano, nag-reseller kasi ako nito. Madami naghahanap itong si Cushy White. Ayan. Para siyang black and white lang din. Pero yung amoy niya para siyang may green tea. So, ang bango. Tsaka malambot din siya sa ano, sa kamay. Pakita ko sa inyo mamaya yung bagong Prada ka. Sobrang ganda kasi yung ano yung guys, hand and foot spray. Sobrang ganda niya sa ano, sa kamay tsaka pala sa mga pasmado na kagaya ko, mga pawisin. So ayun, lalo na ako kapag nag-lotion na ako, tuloy-tuloy yan, mag-ano na yan, mamamawis na yan. So nakakadiri, di ba, kapag kapag nakachinelas tayo, tapos pinagpapawisan. Yung alikabok, alam niyo yung nag-accumulate sa paa natin pag uwi natin para tayo magsasaka. So ayun, kaya nagpagawa ako ng ano, ng ganong spray. And then na-try ko na, yun nga pinick up namin kahapon. Sobrang ganda, napaka reviving.
napaka-refreshing sa paa. Alam niyo yung marirelax talaga yung paa niyo. Lalo na sa mga, sa mga madalas na nakatayo, ang mga sales lady, nurse, yung, alam mo yung talagang tayuan yung, yung trabaho. Maganda siya, guys. So, ayun, lunch natin. Kala mo naman, may launching talaga. So, ayun, available na siya ngayon or tomorrow kasi mag-sticker kami ngayon eh. So, let's go na, guys. Ayun lang, nag-ano lang ako. Nag-lipstick and then nag-toner. Okay na yan. Let's go. Pabango muna pala tayo, kung natin kalimutan. Itong gustong-gusto ko, guys, yung binigay sa akin na version of Clinic Happy for Women. Ayan, konti-konti na lang siya. Gustong-gusto ko siya, ang bango niya. Pati si Froggy, kasi para kami binigyan nito ni Froggy sa kanya is Lacoste Red ata. Sobrang bango din ng Lacoste. Akala ko wala nang makakatalo sa sa Bulgari Extreme. Tapos yun yung Lacoste Red is macho ng amoy, guys. Tapos ito parang pabebe, yung amoy niya. Alam mo yan, parang cologne lang na pang babae, na pang maganda. Alam niyo yung ganung amoy. Kaya yung fave ko siya. Tapos ang tagal matanggal sa nasimot na sa balat. Tingnan nyo, ayan, nagpapawis na siya. Simula na kasi yung nag-lotion ako, nagpapawis na siya. Yan. Kaya minsan kung makikita ko, gano'n, tapos may kipagkamay kayo sa akin. Okay, guys, so pawisin. Anyway, let's go na para makauwi din agad. Pupuntahan ko na siguro yung ngayon, yung trendsetter, kasi hindi sila nagre-reply sa email ko, kasi may sila ngayon, may event pa. So pupuntahan ko siguro sa sa World Trade para doon ako magbayad ng renta. Miggy! Ayan naman siya, oh. Kunin mo na yan, dali. Laro kayo ni Paknit, dali. Pasok, pasok. Yan. Hi guys! Balik na kami sa dito na kami. Hindi balik. Actually, dito na kami sa sa home base. Ayan, anong gagawin mo dyan? May lampara ka dyan. Ako'y mag-wish. Galing na kami sa store. Hinatid ko lang yung tawag dito, mga product. Ito pala, guys, yung sinasabi ko sa inyo, papakita ko. Tada! Kasi wala siyang sticker. Kasi siya, pinatesting na sa akin. So, sobrang ganda niya. Para siyang foot blush na may na anti-perspirant, tapos may calming effect nga. Sabi ko ata kanina sa vlog. So, yun. Then dapat din pupunta kami sa World Trade para magbayad nung sa bazaar ka. So, tinamad na si daddy. Sabi niya, uwi na lang tayo, sa bahay na lang tayo, magtutulog-tulog. Kasi tingnan niya naman yung panahon, no. Sobrang bad weather. Sarap, baka tamad-tamad. Tamad-tamad din, no? Tapos Tamad. ay, masarap niyan, maglugaw. Lugaw! Oo. Pagkatapos ng mamam. Pagkatapos daw ng mamam, guys, maglugaw. Mamam muna pag malamig. May tayo daw, may chicken tayo dyan, magkano kaya? Our scalds. Mas, kaldo na, guys. Talap-talap. Kaso walang green onion. Dapat bumili na tayo sa Paskurin mo siya, Kesel. Oo, siya lang. Sige, tara, mga tayo. Ganda pala na Laban na kasi tayo! Laro nila kayo ng anak mo. Sunday pa ako nalaban sa'yo. May schedule talaga. Ay magagawa, kampiyon. Sus! Ay, partner yung mo, shirt mo, tsaka yung cup mo. Ay! Grabe naman, wala kami isang oras na. Yung kay Ash, original trailer niya, Yan, just lang magkasundo, guys, sa mga TV shows, sa mga cartoons wala pa nun. Hi, Kay! Hey, sabi! Laban na tayo! Tapos sa Beyblade, yun. Nagpapalit lang si Sel ng pobre kama. Pagod, uwi namin. Cancel yung lakad. Miss na! Sino yung tatalo yun? Laban na kasi tayo! Labanan mo muna kasi ng isa yung anak mo. Ikaw yung mga pasa mo sa mo nagpapaano ka sa mga klase mo Gusto mo ako bumugbog sa'yo? Laban na tayo! Kahapon masakit yung mo. Ngayon makita ko may pasa ka.
Binubuli ka ba sa school? Ha? Sabi ka ng totoo, ha? Loko ka. Nangyari kay Maggie. Yay! Fresh bed sheet, guys. Natanggal yung ano, Alin? sa boto ng cup. Kaya lang mo yun? Carry lang yun. Carry lang yun. Eh, matatanggal din to. Tingnan mo, oh. Oh, tanggal na nga eh. Tanggalin mo na, di naman din masyado ano. Yan. Ano po lang? Tulog na lang tayo. Matulog na lang tayo. Wala kang movie dyan, daddy. Pwede panoorin. Planet of the Apes. Tara, panoorin na natin. Habang nagwawine. Alright guys, instead na namanood kami ng sine, dito na lang sa mga dinownload ni daddy. While may wine. Tara! Okay, finish na guys. Pinost ko lang yung bagong bagong product. Ito na niya. Yun yung mag-focus. So, ayan siya guys. Ganda no? Ganda ng kulay niya. Pati yung sticker. Ako gumawa ng sticker. Proud din no? Luto tayo guys ng ulam. Our dinner for tonight is sinampal mukang chicken. So, ayan yung chicken. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces lang talaga. Ilan ba kami dito? Ako, si daddy. Ito yung sakto. 5 pieces. Brown muna natin siya guys. Walang oil. Kasi dito ko kukunin yung oil sa taba ng chicken. Yo, what's up, guys? Me. Factory egg. Kami nga eh. Lunya. Fiora. 3, 2. So, ayan na guys. Brown na siya. And medyo lumabas na yung yung mantika niya. Parang may pag yung grilled na effect. Sige. Nag-vlog daw siya dito. So, okay na yung mantika na yan. Ipang higisa na natin sa bawang sibuyas saka sarap eh. Crunchy. Pero mag-add tayo ng konting olive oil. Konti lang. Yan. Magkamantika lang. Then, isa natin yung ginger na muna guys. Ginger. Para ka lang nagluto ng tinola. Kaso may asin. And pangsigang yung mga gulay. Next is ito ng bawang sibuyas. Ready tayo ng tubig. Excuse me. Ready tayong tubig na pang sabaw.
Yung pa mga gulay, di ko pa na, ano, na gagayat. So, next is yung bango. Bango, no? Parang nagluluto ka tinula. Pero ano to? Sinigang sinampalupan. Ba't wala pang sabaw? Kasi ginigis ako pa lang, siyempre. Tulong ako. Abot mo na sa akin yung water. Yan. Thank you. Masyado mag-vlog. Masyado magalaw, ah. Yan, add natin yung water. So, wow. Tama na yan, eh. Para malasa. Next is salt. The taste. Mami, bigyan mo na ingredients. Oo nga, sabi ko nga. Sinabi ko na yun sa kanina. And, takpan na natin. Pakuluin. Where's the takhip? Where's the takhip? Sarap. Yung videographer. YouTuber nga ako eh. Wey. Di ba nga, 68 na mga subscribers ko eh. Pwede wow. Wait. Lagyan ko na guys ng ano, ng taro. Arte, taro. Gabi. Ayun, tapos yung kamatis, and then of course yung favorite ko sa sinigang. Favorite namin ni Daddy, habanos. Lambutin lang natin yan lahat. Pinano lang ko yun. Pinakulang ko lang siya guys sa sobrang hinang ano, temperature. 5 yung pinakamahina dito sa ano, sa induction cooker. Tama ba induction cooker? Yeah, induction. Ay, excuse me. Ganyan natin yung sitaw. Lambot na rin yung ano, yung gabi tsaka labanos. Isa pa doon. Kasi na. Yan. Yan. Bango. Nalagay ng ano. Ito kasing sitaw mabango ko guys eh. Pagka niluluto. Sadyang may amoy siya. Alam mo yung amoy gulay na mabango. Masarap. Wala akong sampalok guys na fresh. Kaya ito na lang. Magic sinigang sa sampalok. With gabi pa rin para mas lalong lumapot siya. So, yan. Siguro 1 minute pa nakulo. Para maluto yung ano, yung sitaw. Kinuha mo na naman Maggie yung ano ni Daddy, ikaw nga kumuha, baka kagatin ako ni Maggie. Yung donut ni ano ni Paknito. Ikaw, kinuha mo na naman ah. Hey Jake, you don't want to hog wild in the bathroom. Nanood siya ng vlog kahapon. Kaya magtimpla tayo ng wala na. Burn na. Eh, by the way guys, napakita ko ba ito sa inyo? Nabili ko sa ano? Sa Divisoria, YouTube, Facebook, ano ba to? WhatsApp, tapos Instagram. Kulang nga ng Viber eh. Sabi ko, ba't walang Viber? Ayun. Ito, hinahanap ko. Timpla tayo. Tapos kakain na tayo, guys. The best talaga to, promise. Yan, umulan na siya. I think okay na yung ano, sitaw. So, kasi dyan, ano lang eh. Yung crispy pa. Lagay na natin itong kengkong.
And sinabay ko na yung sili, yung isang sili. Nalagyan ko rin pala yung guys na isang chicken cube para mas malasa siya. Yan. And, bango. Add na natin itong ano. Hindi ko ubusin baka sobrang sa asin. Perfect. Tikman natin. Tatakam ako ng aking bigla yung ano ko. Kumpang ako. Sarap. Okay na guys. Okay na sa asin, sa alat, and sa lasa. Yummers. Ayan, kapag kasawa na kayo sa baboy, pwede nyo rin isigang yung ano, yung manok. Diba? Yum, yum. So, ayan siya kanina. Medyo binaraw natin yung skin. So, dyan tayo kumuha ng ano, ng mantika. Para tanggalan sa din. Kasi yung malansa dyan is yung skin lang naman eh. Hindi yung laman mismo. Let's eat! Ayun guys, tapos na kami kumain. Ang sarap, grabe. Tama yung asim, daddy, para sa'yo. Sarap. Pwede pala yun. Actually, mas masarap yun. Mas malinamnam kaysa sa baboy, no? Kasi may ano siya, may ginger. So, ayun. Para ka lang nagtinola na maasim. Tapos yung gulay niya is pangsigang. Try nyo guys. Ayun. Kasi yung ano, yung sinampalukan is iba naman yung ano nun, yung parang pareho sila na may kangkong ata. Ganun. Kaso, may ano yun, yung dahon ng sampalok naman ng ano doon, ang kasama doon. So, yun. Sobrang yummers. Naka-apron pa nga ako. Dapat may apron. Super cute, no? Nabili ko to sa ano. Parang Daiso na Korean. Miniso. Yun, Miniso. Kasama tong tsinelas ko na blue din. Pang loob. Ayan. Cute na. Iba-iba to. Pero puro siya pastel colors. So, ayan, pang bagets. Nakaka-bagets. Ito ko lang to eh. May gisabit ako dito, daddy. Hey, Maggie. Hey, Maggie. Oh, sunod na yan si daddy. Ayun, guys. Galing si daddy sa ano, sa 7-Eleven. Bumili ng mule. Wait lang, picture ako lang to. Kasi si Ann, tsaka si Paul, nag-send ng ano, ng picture na dito. May mule sila. Sponsored by Tok. So sabi ko, hindi na kami makakapunta. Pinapapunta kami. Total, kakasimula pa lang daw nila. Eh, nakiga na ako. Sabi ko, next time na lang. Pwede na to, no? Ano, ma'am? Para hindi mapaya. Sige nga, my loves. Sabi, pwede na po. Fizzy bubbly yung gawa mo eh. Ay, ganun ba yun? Like that. No frothy. Just clear for you. Mademoiselle. Thank you. Cheers, guys. Pampaantok.